Niyanig na malakas na lindol ang Taiwan kaninang madaling araw na umabot sa magnitude 6.4. Sa latest report ng Agence France-Presse, nasa 5 katao ang patay at mahigit sa 200 naman ang sugatan. Tatlong gusali ang gumuho sa pagyanig at ang iba ay tumagilid. May detalye si Ronald Neri. Hindi baba sa 5 katao na ang patay at mahigit 200 pa ang sugatan matapos yanigin ng malakas na lindol ang Taiwan. Nagtalang lindol ng magnitude 6.4 na tumama sa East Coast kung saan sentro ang East China Sea, 21 kilometro sa north-northeast ng Quezon City ay sa US Geological Survey. Tatlong gusali ang nag-collapse na kinabibilangan ng Marshall Hotel sa nasabing syudad at ang dalawang city department buildings base sa Quezon Police Department. Nagtamo rin ng pinsalang ilang ospital. Ayon kay Taiwanese President Tsai Ing-wen, agad rumesponde ang kanilang militar at iba't ibang government agencies para sa rescue at relief operations. Nasa 400 rescuer ang nagkukumahog ngayon sa paghahanap sa mga biktima gamit ang crane. Makikita rin ang isang tumagilid na gusali na lubhang mapanganib para sa mga residente. Karamihan sa mga sugatan ay mula sa Marshall Hotel at ang ilan ay mula sa city buildings. Kabilang sa mga sugatan ang 50 Japanese tourist. Isang empleyado ng hotel ang narisko sa basement. Hanggang sa ngayon ay may 145 pa ang nawawala. Sumugod na sa lugar ang mga ambulansya, firefighters at rescuers. Habang makikita ang ilang mga residente, iniilawan gamit ang flashlight sa mga bintana ng mga gusali kung saan nagkabasag-basag pang mga salamin nito. Sa ngayon, isinara rin ang 2 tulay sa lugar matapos mapinsala ang mga ito. Ilang bahagi rin ng kalsada ang nagkabitak-bitak. Samantala, sa ulat pa ng USGS, nagkaroon pa ng 5.4 magnitude na aftershocks kasunod ng nasabing lindol. Dagdag pa ng ahensya, bago pa man tumamang malakas na lindol, ay nagkaroon na rin ng malalakas pang lindol nitong nakalipas na mga araw. Para sa Eagle News, Ronald Neri, I'm 1 with 25.